Hello, Manong George here and welcome to the channel. At for today, bibigyan ko kayo ng tips kung paano magrenta dito sa UK. We all have that one friend, si Mareng Marites. Mabilis at madaling kumalat ang chismis. Mars, alam mo ba? Mars, may chika ko. Uy, Mars, pautang. Naku, Mars, napadala ko na. Sa dali magpadala ng pera with TransferGo, may mas mabilis pa sa chismis mo. Okay pa ang rates. Protected ako at mapagkakatiwalaan. Di tulad ng iba dyan. Eh di wow! When we talk about rent, no? Actually, unahin ko na to. Sa UK, hindi uso yung term na rent. Okay? Makikita niyo yan sa mga billboards and whatnot. Ang nakalagay, to let. Hindi toilet, to let. Kasi, well, actually, ako yun dati. Nalito ako doon. Sabi ko, ano ba yung ba't ang daming toilet? Yung pala, to let. Okay? Toilet! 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 Unang-una mong dapat gawin when you're looking out to rent or to let a house or an accommodation dito sa UK, lalo na kung ikaw ay first time pa lang na darating dito sa UK, is you have to be prepared. What do I mean by that? Kasi legit landlords normally would demand 1-month deposit. You can find this at the .gov website na talagang ang hinihingi nilang deposit is dapat 1 month to 5 weeks pa nga yung iba. Alright? So, you have to be prepared. Prepare na meron kang enough down payment kasi kung wala, then obviously, napakabilis ngayon, lalo na kung nandun kayo sa mga big cities, they actually just say, okay, let's goodbye, next na tayo. So, you have to be prepared bago ka pa maghanap ng iyong rerentahan. Is that other apartment still available? Second tip, ito isa sa laging mga tanong sa atin, no, sa community natin at sa page natin ng Manong George. No? Manong, paano po ba maghanap ng marerentahan sa UK? Saan po ba magandang tumingin? Well, I'm not paid for this but legit websites are rightmove.co.uk saka zoopla.co.uk. I would say halos lahat ng landlords dyan ay legit, no? Hindi walang fly-by-night dyan and very much trusted websites na yan. Kaya lang, meron din naman yung iba na naghahanap naman say ng mga rooms. Yung rooms kasi, I would discourage you from using yung mga social media platforms minsan kasi walang sort of screening yan, no? Anybody can post anything there. Tapos tatandaanan nyo lang kung sakali naman talagang kapit sa patalim sa social media kayo dumaan, doon kayo nakahanap ng nagpaparenta, no? Wag kayong magbabayad ng halimbawa hindi nyo pa nakikita or na-view yung bahay or yung room. Okay? Maraming nabibiktima sa ganyan. Or halimbawa is ang sasabihin lang sa inyo, no, you can only view this online, no? Papakita lang sa inyo. Those are medyo gasgas na yan na scams pero may nabibiktima pa rin. Of course, na-take advantage yan yung panahon ng COVID kasi di ba panahon ng COVID dati, lahat online viewing lang. Ngayon, I would highly discourage you kung online viewing lang. You have to see the room, you have to see the place, you have to see the house. Kasi that way, you know it's legit. Okay? Issues? Riverview? Only $400 a... Okay, tip number 3. Say, natuloy nga ang viewing ninyo. What are the things you look out for pag ikaw ay nag-viewing ng isang bahay? First, tignan mo yung utilities. Ang mga gripo ba? Maayos. Nabuksan mo, meron bang mainit na tubig? Very, very important yan, no? Kasi tayo mga Pinoy, lalo na kung first time mo sa UK, magugulat ka kung gaano kalamig ang tubig dito. And you wouldn't really want to take a cold shower, lalo na sa umaga, bago ka pumasok, no? Also, para din sa mga bagong-bagong darating dito sa UK, isa sa titingnan yung utilities, is yung heater. Alamin nyo kung anong klaseng heater. Sa UK, maraming iba't ibang klaseng heater. Merong oil, merong combi boiler, merong electric. It wouldn't hurt para tanungin nyo yung landlord or yung agent na nagpakita sa inyo ng bahay na paano ba ito gamitin. Okay? Kasi it would help you. I would just share with you, may nakilala akong
mga bagong nurses dito sa UK. They arrived on a January. And January, by the way, is the coldest month sa UK normally. And for 5 days, naliligo sila ng freezing water kasi hindi nila alam gamitin yung boiler. See? These things happen. Alam ko nakakatawa, pero yes, these things really, really happen. Also, ito kasi hindi masyadong napapansin sa Pilipinas, no? Pero dito kasi, ang mga bahay kadalasan gawa sa bricks and merong... Basta iba yung pagkakagawa niya. Okay? Hindi ako builder. So, but... in my experience, no, it won't hurt to touch the walls. Bakit? Ano bang hinahanap mo sa pader at nagkaganyan ka? Touch the walls kasi kung may basa dyan, there's a damp problem. Eh ano naman ngayon kung may damp problem? Ang next sa damp would be a mold problem. Ano yung mold? Amag. Literally, makikita mo, ginagapang yung pader mo, nangingitim. Okay? Unfortunately, I've seen houses na parang dahil nagre-renta lang sila, walang pakialam, no? No, that's actually a safety issue, no? And you can really get bad respiratory diseases kung hahayaan nyo lang siya. So, bago pa mangyari yun, check the walls, no? Hawakan nyo lang. Tignan nyo, may basa ba? Tapos tignan nyo, lalo na yung mga, halimbawa, makikita nyo sa corner ng walls na tapos parang may basa. Nako, big no-no na yan pag ganyan, no? So, isa yan sa mga dapat yung titingnan. No hot water! So, ito naman, ano ba yung mga hinahanap ng isang landlord dito sa UK pag ikaw gusto mong rumenta? Well, yung iba, hindi ko sinasabing lahat, no? Pero pwedeng tingnan nila yung credit check mo, no? Pwede ka nila credit check. Pwede rin nilang, gusto nilang malaman saan ka nagtatrabaho. So, pwedeng humingi ng certificate of employment yan. Tapos, kung halimbawa, nasabi mo na bagong dating ka lang dito, they can check your immigration status, no? Baka manghingi lang sila ng kopya ng passport mo, you know, anything to identify you. And last, nangyayari rin to, pero hindi naman kadalasan, pero minsan nanghihingi rin sila ng guarantor. Now, hindi ko naman sinasabing laging ganito lahat hinihingi, but I'm just saying you have to be prepared that this can be the things that can make or break, you know, when you're trying to find somewhere to rent. Captain Cook was our guarantor. Kaya rin naman minsan dito sa UK na, Manong, gusto ko nang lumipat ng trabaho, pwede ba akong lumipat lang? Well, mind you, dito sa UK, when you go into a tenancy agreement, normally 6 months yan to 1 year. So, moving for, say, job purposes or for anything really, it's, you know, it's binded by the contract. So, mag-iingat tayo dyan. So, dapat medyo forward thinking ka. Ito bang lugar na to? Is this good for me? Kasi parang nakikita ko yung sarili ko dito, at least for the tenancy agreement to expire, no? So, be very careful. And also, nangyayari rin minsan yung iba, kampante lang, tenancy agreement, they let it run, tapos akala nila i-renew sila. No, sometimes, your landlords have other, kumbaga plans. The contract! What contract? Ano pa yung titingnan ninyo? Actually, I reserve this kasi very important. When you're looking for a place to rent, or actually, pag ready ka na rin bumili ng bahay, it won't hurt to look at the neighborhood and who might be your next door neighbors. What do I mean by that? Hindi ba yung ano ba yan? Parang titignan mo ba? Hindi. Just be worried, no? Hindi naman worried, pero just be mindful. Tanungin mo yung agent, kilala nyo ba kung sino yung nasa kapitbahay? A good agent actually would know the neighbors. Would give you an idea, actually, nagtatrabaho rin yun sa hospital, nurse din yan. Diba? Maganda yun. Kasi kahit paano, kung nurse yun, di alam mo, nagna-night shifts din, maintindihan ka nila. Paano kung sinabi, ay, ito sa kabilang bahay, maraming nakatira dyan, puro estudyante. Oops, ingat. Anong masama kung puro estudyante? Siyempre, pag estudyante, may tendency mag-party. Diba? Pwedeng maingay sila. Kaya mo ba yun? Pag galing ka sa night shift o pagod na pagod ka from a long day, tapos uuwi ka, nagtutugs yung kapitbahay mo. So you see, those things you have to look out for as well. Oh, ayan, congratulations. Mayroon ka ng bahay na rerentahan sa inyong pagdating dito sa UK, or ayan, dahil magsa-start ka na mag-work, meron ka na, settled ka na sa iyong titirahan. Pero wait, tapos na ba yun? No. Anong ibig ko sabihin?
Pag nakuha mo na yung susi, no, and you're inside the house, I would best say, make an inventory. Hindi lang ng mga appliances kasi marami dito yung tinatawag na white goods available na. Pero, check mo, umaandar ba yung white goods? Umaandar ba yung washing machine? Dito po sa UK, madalas ang setup is yung kitchen, may washing machine din. Okay? So, check nyo, umaandar ba yan? Tignan mo rin yung fridge. Yung fridge ba? Lumalabing ba yan? Umiinit. Nangyayari yan. Check nyo rin, yung heater nyo ba? Maayos pa. Kasi malamang marami nang tumingin or nakita nyo siya a week ago, ngayon umaandar pa ba? Lalo na kung nasa winter time kayo naglilipat, very very important ang boilers, no? Ang heaters. Also, dito na rin, when you do your inventory, literally even the switches, even the plugs, even yung mga ilaw, tignan niyo yan lahat. Make sure meron kayong inventory checklist. Kasi on the day na may makita kayo na may mali or may kakaiba, bigay nyo kagad sa ahente, bigay nyo kagad sa landlord para yung deposito nyo safe. Kasi again, pag umalis na kayo dyan, yung deposito nyo yung kakainin. Kasi anything that yung parang nasira nyo, apparently, babayaran nyo ng deposito nyo. Mike, get my checklist and clipboard. Alright, so, akala mo tapos na itong video na to, no? Well, bago ko sabihin yung huli, kung hindi ka pa member ng Filipino-UK Nurses at ikaw ay isang nurse na Pinoy na gusto magpunta sa UK or nurse ka na sa UK, then do join us on Facebook. We have a group of over 39,000 members and we are very much welcoming at gusto namin marinig kung anong gusto mong sabihin or may iambag mo. Tara, sali na kayo. Alright. So, ang last natin, no, nagawa ka na ng inventory, nakatira ka na doon. Ang tanong, paano ba mag-setup ng bills? Okay, yan. So, minsan, kung ito ay hindi naman new build, no, meron na nakatira, chances are ganun no. Meron na usually communication sa agents or meron ng letters na hinuhulog dun sa letterboxes natin kung sino yung current provider. What you do, literally madali lang naman yan. No? Huwag kayong matakot, lalo na kung bago kayo. Just call. Sabihin mo lang, hi, bago po ako dito. This is the address. Can you check ano ba yung existing account? Now, normally, any provider would say, oh, with that, we'll start a new account for you. Ganon. Pero, I would suggest, look for comparison sites kung ano yung mas mura, mas mahal, ano yung pasok sa budget nyo. And normally, pag umpisa pa lang kayo doon, you can move around, you know, and you can shop around. So, yun po ang unang yung gawin. Minsan, pwede nyo rin gawin yan online or pwede rin naman tawag. Pero, if you need help, it won't hurt to ask your agent, no? Kasi matutulungan nila kayo dyan. Bill. Coming. Bill. So, sana may natulungan tayo dito, no? Kasi yan ang isa sa mga pinakamaraming tanong sa atin is, you know, renting out dito sa UK. Well, kung may mga tanong pa kayo, or halimbawa, may ambag din naman kayo, no? Why not comment down below or join us in Filipino-UK Nurses Facebook community where we have 39,000 members. At dyan, marami tayo mapag-uusapan na share. Alright? And nga pala, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa atin, please make sure to subscribe and hit the bell button para kung may bago kaming lapag na videos, well-informed kayo. And with that, for anything Filipino-UK nursing, no, always remember, Manong knows. Manong knows best, put your worries to rest when staying in the United Kingdom. Manong knows best.